Delivery alert. Dito naman sa delivery alert, if may customer kayo na by schedule ang deliver, punta muna kayo kay customer. Example, si Accenture. Then click nyo yung box. Then name, if Monday, Wednesday, Friday, or Sunday ang deliver. Then makikita nyo siya sa pag-open ng system. Nakalagay na schedule niya is today, ganyan. Then if na-i-deliver na, click nyo lang yung done. Then pagbalik nyo sa delivery alert, may schedule at kung what time siya na deliver.